Hello world and to everyone. Welcome to Filipino TV. Thank you very much for subscribing and support our channel mga kababayan ko. Supportan po natin ang kapwa Pilipino at mabuhay po tayong lahat. Andito na po tayo sa SM Baguio City para supportahan po natin ang ating kapwa Pilipino artist. Ang gaganda! Talagang world class po ang dating. At pakitignan nyo po, pakicheck po sa website, sa Facebook page, ang kanilang mga profiles at exhibit ng Filipino artists. Thank you very much, mga kababayan ko. Promote and purchase our very own Filipino products. Ang gaganda. Ang exhibit na to ay Part 2 na po ito, mga kababayan ko. Pag napanood nyo po yung una, paki-check po yung ating channel. Yung unang exhibit ay fashion at ethnic designs naman at mga work art exhibit. Ito po ay for sale. Year 2026, supportahan, promote and purchase our very own products. Maraming salamat po. At meron pa po tayong part 2. Abangan po natin at suportahan. Maraming salamat po. Shout out to everyone sa ating mga OFW. Tangkilikin po ang sariling atin. Mabuhay ang Pilipino. Thank you very much. God bless everyone. See you in our next videos.